Hi guys! Good morning and Happy New Year nga pala sa inyong lahat. Bago naming sisiw na mga shamu asil guys. So ito yung mga ilang sample na aming mga sisiw guys. Day 1 pa lang to kasi nga nagkakapugad ko lang sa kanila actually. So first week of February yung release nito. And also meron din kami mga strain sa aming Brazilian na rin. Ayan, nandito na rin guys. Ayan. Ito yung mga sisiw natin for the month of January po. Ayan guys. Ayan, meron na tayong mga bagong strain sa ating mga shamu na mga linyara dito sa aming yard. So, ayun guys, good morning ulit and thank you again